Usahay Naku ng klase, wala ko. magandang buhat ko. Trisi. Ikaw mo ako nagahigugmaan. Nganong damon ko ikaw tungkol sa kamunay sa akong kamingaw. Usahay magamay ako anong nabuhay nganong bitiaw-tiawan akong mapuganin mo. Ako like ko na mang. Usahay magandang buhat ko. Kunin yung maikog lang ako nagtagada. Ikaw ako nagahigugmaan. Bantay ka. Ganong damgo ikaw Aling giligmit nila. Ang unang mahurot. Aling giligin.